Hay ko sa mga taong tarong sa gugma, pero gibinuangan ra o pinakalma. Ayaw kitang bilitin kung di ka pa. Ayaw ihurot imong gugma sa taong di pa sure nga may mo. Kay maabot ang panahon nga masakitan na ka. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa. Hay ko sa mga taong tarong sa gugma, pero gibinuangan ra o pinakalma. Ayaw kitang bilitin kung di ka pa handa sa susunod. Not single, not taken, just right, kopi ko brown sakto sa timpla, kulang sa pagigugma. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo. Magbulag man ganin ang pagbagol nga grabe kapilit, kana pakaan yung gugma nga way magnet. Napakasakit, Kuya Eddie. Ang gugma, mura na nagpliti sa jeep. Ayaw pliti og tibuok, kay kuyaw, og di kasuklian, ikaw ra japon ang masakitan. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama. Way relasyon naman ko ba, kung wala ibigaon nga magpatuha. Pero di ko kaya kung ikaw ika'y masasaktan dahil Sa mga single ra, ay mapagalit sa gugma. Kay maabot ra gyapon tamang tao para biyaan ra dapit ka. Ayaw kitang bilitin kung di ka pa handa. Ang gugma, dagang nasakitan. Kay gipili man ang hitsuraan, bisa na way batasan. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa. Ingon akong utok, move on. Ingon akong singkasing, hold on. Ingon akong tiyan, kaon. Ayaw na ang gugma, ay papas mo ka. Dulo ng ating walang hanggan. Ang gugma, mayroon na sa una, ay quit pa kayo ka. Pag abot sa panahon, masakitan mo ka. Dito na po natatapos ng ating video. Thank you sa inyong papanood and thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye bye po.